Sunan? Mayang gabi? Ito sa kadako, magpipili niyo kay sunan na makahimo, na makashare sa inyo ha. O gusto ka minsay. Gusto ni siya ka kadang-kadang kay sunan. Kaya yung mga ako nga, ikaw kayo kung simbal din eh. Okay. Muli na ako dinagan kay sunan, niya kay wala kay biyahe naman sa kaya mo dito kung saan wala kang stop kayo kang Brother Jelilaing na hindi ko matulog niya at ang mga simba kasimba din na tawag ang pagkalit ko isunan niya ako na kasi o nga kalit-kalit din mga isunan apan kung saan ikaw pipili mga isunan nakapili si Pastor Go na to na atong sinanggang pastor so hindi ka kabiyo mga isunan ang mensahe ng pagkadaton giugulahan kini og theophany in a dreadful past. By the way, akong basta mata ng mensahe sa awit, no? Kato nga, mensahe ng isunan ang giluhan na to is your ways are higher than mine. Kung to sa mga paborito na mga kanta ng isunan, kung timaw ko sa akong may kanta sa tiyaan na ako ipunyabat at ako hinigumpang ang babae ng isunan. Ito siya nga, anak nga kanta is titinamon na siya malintan ng isunan. Nah, ay tingin mo diha nga usa ka linya, ani mo diha nga sa diha nga ako magduha. When I will start to doubt, help me believe, no? Ginoo tabangin ko nga kuha ang mga tao nga mga butang nga taas pa sa buwan. Ana kanito ta mensahe sa awit ng isunan. Okay, nakabalo siya pag isunan sa sa kanta nga ang Ginoo nakabalo gyud kung sa kataas, no? His ways are higher than ours ng isunan. Na nakalibot ang mensahe. So, hindi kagabi yun, ang mensahe ng isunan, so, ang kailila sa di ko sa Bublingon. Ako di ay si DJ Kalumpag isunan. Ikan ko sa Bayugan and I am now working as junior pastor ng isunan sa South Dinagat District under Pastor Lloyd nga Dumao. So, big background ng isunan. So, hindi kagabi yun, natin ko nga ng isunan, theophany in a dreadful past. Theophany mag-isunan, ako na nang study ng theophany. No, it is a Greek term ng isunan. Experiencing healing. Before ko masugod mag-isunan, ako yung kanaan, ihatag first na quote. Imun siya mag-isunan. Hindi ito nga ay presentation ta, pero take time ako sa mag-isunan. So, yung tiniya, forgetting a terrible past. Forgetting a terrible, dreadful, and awful past is extremely difficult. Iyon siya mag-isunan. Ang paglimot daw, ang paglimot sa usa ka terribly, dreadful, makapatay, o sakit kaayo nga kaayo mag-isunan, lisod kaayo daw buhaton. Ginoo ang maghimo nga imong kalimtan ang sakit kana ang terribly nga kasinatian sa una mag-isunan usa siya ka lisod kaayo nga kalimtan. Tinuod dili. Tinuod mag-isunan. So tonight we will study the life of Joseph. We will study the life of Joseph mag-isunan. Theophany in the life of Joseph. Now, you have your Bibles with you mag-isunan. Ato ang kiningabihon sa Genesis chapter 41 verse 51. 41, 51 mag-isunan. Ayun siya. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh. O gipanganlan Jose ang iyang anak na si Manasseh. Pasabot ang Manasseh nga word mag-isunan. Any idea? So, pasabot ang ngalan ng Manasseh. Sabi no, di magod tayo ng Manasseh words ang ngalan. So, we are, kung mawala ka, atong ginagalan din, ang name ni Joseph, ang story ni Joseph, about sa iyahang son, wala din. So, Manasseh mag-isunan, it means that ako, ipangalan, ang aking anak na Manasseh, tungod kay, God has made me forget all my toils. Gitabangan ko sa Ginoo, gabihan ang tanan ako ng mga kalistanan and all my father's house. Ang Manasseh din nga ngalan mag-isunan, nagkaulungan siya o giluwas gikan sa Ginoo gikan sa tanan kalistanan. Na kanilot ang pulong nga Manasseh mag-isunan.
sa word nga Manase makisunan na nakaindot ang pulong ang ngalan nga Manase makisunan. Tungod kay nagkaypon ni siya na nakamukon na siya sa iyang makaagi sa unang misunan. Kung saan may kaagi ni Manase makisunan, ni Joseph, ato sa una. Una, in Genesis 37:4, he was being hated, no? Nahit siya makisunan sa iyang magsuon because of just a one coat sa kanindot na coat, no? Sumala sa familiar with kay name kanina kuan ni Joseph makisunan. Then in verse 5, because of his dream, di ba? Ayun siya nga kiniya abot sa kapanahon nga kamo guyok po kanako. Nakita niya makisunan nga mga bituon ug ang katong trigo mga uhay siya magsuon ni yuk po daw kaniya. Wala pa sa mga hinungdan makisunan nga nagsugod ang troubles ng hardship siya kinabuhi. Tungod kay he was being hated by his brothers na makisunan. Tungod ato makisunan, nahimo siya nga na-sold as slave, no? To traders. Imagine makisunan sa imuhang balay. You are the favorite one na anak makisunan, no? Kato nga time, kato nga pangitabo makisunan, wagi ideas Joseph na metabo to siya. Kanaan paborito kay kada sa balay. Kalihay na ayo, kunya dikalit lang ka o kana gibalik ka mga makisunan. No, dikalit lang hapon dito katong sa well. Kung tanaw ni mga makisunan, sumala pa sa espiritu sa dagna, ang katong well ng makisunan walay sulod, but it was very deep na. Di-spend it right na hulog na sa dito nga nagtalagubog siya katong mayaw makisunan na nagkasamad-samad siya. Sa diha nagulog siya dito sa pangal ng makisunan. He was being sold as slave to traders and was being sold to Potiphar. Ang patriarchs and prophets mga makisunan nag-ingon siya in page 2013. He wept bitterly. Kapigil niya ng pagkilak ng makisunan. Kung kay wag niya damang na pangitabo, nga mao ta ang gitabo sa iyang kinabuhi makisunan. Unya sa diha nga gidala na siya makisunan sa mga medians ug may nidala niya makisunan. I'm not sure kung medians siya makisunan. Gidala sa makisunan. Ingon ang patriarchs and prophets nga he heard nadunggan niya makisunan ang kasuko. Bisan pa sa diha nga naglakaw na sila makisunan paingon sa Egypt, nadunggan daw niya ang kasuko sa diha nga igsoon sa diha. That's why he was being sold by his brothers. And here, in Malayan verses 5, and the stinging, insulting words that had met his agonists were ringing in his ears. Di kila mawala sa iyong nadunggan makisunan ang tingog sa iyong makisuon. And with trembling heart. Nakasulay naman ang isulan nagkatulog inyong kasing-kasing. Kanaan, nahadlok mo na usap sa sitwasyon nga tungod sa inyong kahadlok, dili siya usual nga kanaan pagbati ng isunan, kanang pagbati kung lagi kung gumulog ng kasing-kasing ng isunan tungod sa kahadlok. Nakasulay man ang isunan. Ako kung siya tawagan sa psychology, sa paano na karoon ng isunan, pasakay ang di-expect ni Mrs. White is with a trembling heart. At kung yung kasing-kasing na siya ng panahon ng isunan, he looked forward to the future. Bisan pamandang mag-isunan sa nagburog ng kasing-kasing with trembling heart, and yet he looked forward to the future ng mag-isunan. Wala naman siya mabuhatol. Ano siya siya? Baligyan sa siyang mag-isunan. And there, the situation was changed. From being a favorite son, now he became a slave to Potiphar mag-isunan. So here, I want to share to you kamay na meron siya. So, paternity and indulgence of Jacob. No? Tungkol sa kanyang sayo, pag-desisyon ng isunan sa iyang bilikana. O tungkol sa pag-desisyon ng ipakita ng Jacob mga isunan, o ito kanitako sa iyang pinabuhin ng tanan. Kung wala, siguro naghatak o pag-desisyon si Jacob, di ko punta siya may nato, no? Di ko punta siya mabaligya. Kung wala pala siya tati o kot, kanindot tayo mag-isunan. Di ko punta ni Padok, nga may nato yung pinabuhin ng isunan. Kung tungkol sa unwise influence, dili maayo ka pilingan desisyon sa iyang magilikan, usay
Kung sa'yo, kaya mga desisyon na ginikanan, apituhan ng mga anak na. Sa'yo, ngayon kang pagpapagod sa usang kisunan, muna usas na mahimong katubot ng kisunan sa iba malay. And unwise parents, under this brother, bakit usap nga nakapasuko sa mga kisunan, o mahimong silang gawtang mga kisunan. But here, hindi nga naligawas ang word na theophany mga kisunan. Saan yung word na theophany? So, ako sa nito naman din ini, ang theophany na word mga kisunan, it means a visible manifestation of God to mankind. Visible, it means makita. Ang Diyos kabilit makita, mga kisunan, nagpakita nga kang Joseph, no? A human kind. God, a human kind na theophany, it means na ang grasya sa Ginoo nagauban kanunay kang Joseph. That is the meaning of theophany mga kisunan. Ang grasya sa Ginoo nagauban kanunay kang Joseph. Ang awang kisunan. But the Lord was with Joseph. That is theophany. Ang Ginoo nagauban kang Joseph mga kisunan. Naliwala sa pagkitabo ngayon nagyan ng mga kisunan. Di mo siya gigibalidya, ngayon mo siya mga slave. But the Lord was with Joseph. Sumala pa sa Genesis 39:2. And he was a successful man. Punto sa iya sa Ginoo mga kisunan. And he was in the house of his master, the Egyptian. Though he was a slave. No, himo siya nga sulugoon mga kisunan, but in the house of Potiphar, he became a successful man. Tungod sa iya, tungod sa theophany, mga higugma mga kisunan. Sa ganito yung kwan? Sa ganito yung meaning sa manasib? Nga word? Nga ngalan? Ha? Oh, ako yung mangalan o manasib tungod kay ako na nagkalitan ang tanan na nagagi ng mga kasakit kung nagkahimo na ko na nakabupo. Nakabupo na gawin na? Nakabupo na gawin na ng kisunan sa ating mga kaagi ng mga sakit, mga pas. Lahil na ba kita? No? But here, mga kisunan, ay twist ang istorya. So this time, mga kisunan, I want you to widen your imagination. Okay, we are dealing with narrative story mga kisunan, like narrative. Okay, pag-in sermon. But this time, we will be studying a narrative story mga kisunan. So, I'm requesting you to widen with the atong mga kisunan story. So, here, I request mga kisunan. Tungod kay, because of the wife of Potiphar mga kisunan, mahimo nga na precious niya. And you can read that in 39 verse 20. And sa diyan ang precious niya mga kisunan, naadik ko ito kakauban niya. Pamilya na may kayo niya. And there was a time na ay doctor. And katong naanan ko ano, katong sa wine. So naiyon siya, nga kung makaad ko na ganit ka sa Potiphar sa hari, ginumdumig ko ba? Kapano lang din siya na matulog sa dito ng kisunan. But the thing is, nakalimot siya ng kisunan, nakalimtas si Joseph. The keeper of the prison did not look into anything that was under his authority. No? Ito na yung authority. Nalimtan na siya ng kisunan sa katong nagparuway. Itaas na ang iyang katong kisunan nagawa sa Spirituan. Nato siya sa hari. Pero nalimtan siya ng kisunan, nalimtan si Joseph. But here, ayun ang verse ng kisunan. The keeper of the prison, wala daw pakialam kang Joseph ang kisunan. Ito sa sunod. But the Lord was with him. Another, tiyo pa rin mga kisunan. Una, nahin mo siya successful sulod sa manimalan ni Potiphar. Tungkol sa Ginoo. Ikaduha mga kisunan. He was in the prison. Patong sa man, ayun ang text. The Lord was with him. And whatever he did, the Lord made it successful. Inana kanindot mga kagsunan ang kinabuhi na uban ang Diyos. Inana kanindot mga kagsunan ang kinabuhi na theophany. Nabati pa na nato ang mga kagsunan sa itong kinabuhi? Nag-compare ba nato ang mga kagsunan ang kinabuhi kung wala'y Ginoo o naay Ginoo mga kagsunan? No, nindot ikaw yung kagsunan ang naay Ginoo. Kaya isang pag mag-resolution ka mga kagsunan, no? Isang magiging kinabuhi mga kagsunan, pero dito kayo, kapis yung kayo, na yung mga mga kagsunan, amen?
So, imo din siya magsunan. Sa lihat na nakayuto na ang katong butler, katong nagwaluwal sa iya na, uy, naama dito isa ka piso na kung ano, maayo-ayo tag na dito nga lang ko. Wow na po siya. Pwede na ito nga, ipakuha sa rin ko siya natin. Kami nga makabalo kasi yung dambo, si hindi mo kalugan sa dambo. So, di ato panahon na mag-isunan, ikuha si Joseph. And Genesis chapter 40, ikuha siya mag-isunan. Tingali, nakita naman Joseph mag-isunan, nakita sa visual, ikuha siya mag-isunan. Unya, kung sa iyo niya siya na siya. For indeed, I was stolen from the land of the Hebrews. Ikuha tingali siya mag-isunan, sabi nga, ako ba niya sa hari? Sige hari, huwag hindi ko labot lagi. I was just being stolen. Ikawat ang kumikat sa luta sa Hebrews. Huwag ikaw ilawat kung taan sige hari. And also, I have done nothing here that they should put me in the dungeon. Huwag ito'y ibuhat na sa iyo, sige hari, na ako'y nanong gilabay ko sa bisuhan. Huwag ito'y tako'y isa na. Gusto na akong uli sa aking lugar. Nana ang ibati ng Joseph ang ipanuna mga kasunan. Kung magbasa tayo ng kasunan, wala lagi kayo emotion. But when you will look at it mga kasunan in a narrative form na inanay ang sunod yung pangita ko mga kasunan, o na ang mag-groaning si Joseph, no? Nga gusto na gitsa muli mga kasunan. So, muna ito mga kasunan, nahimo nga natubag ni Joseph ang mga damgo ni Potiphar at mga muna mga kasunan. In Genesis 41:51, I named Manasseh because I forget all the past. Kung nakita na ko, nakamuko na ito mga kasunan. Nakamuko na magigala. Nakamuko na baka mga kasunan. Yabot ang panahon na si Joseph, nahimo na nga nag-governor mga kasunan. Kung ang Joseph, dili na Joseph, kundi ang dili niya, si Zaphat paniya ng mga kasunan. And he was clothed in garments of linen and put a gold chain in his neck. Nindot kaya sa ina mga kasunan. Ipataas, higit sa Ginoo. Tungod sa tiyong paning mga kasunan. Tiyong paningid pa hinungdan, nga nung mga taas ay kinabuhi mga kasunan. Nawala ay pag-atos. Tungod sa Ginoo mga kasunan. Now, tingnan pa galing ang text mga kasunan, nga Pharaoh said to Joseph, that I am Pharaoh, and without your consent, kung dili ikan kanimo, dili ako masundon. Ikaw mo ako ikanwa. No? Isa kung sa isipin ni Joseph mga kasunan, nahiyaw mo na siya ng mag-ari sa governor sa Egypt at ang pangunan ng kay ang tanang isulti mga kasunan, kung mano may Pharaoh mga kasunan. Agoy. Usa ka adlaw niya na mga kasunan. Niabot ang 10 buto. In verse 40, chapter 42, 1-7, and the 10 brothers went down to Egypt. Dili na si Joseph, no? Dili na kayo sinila ang kaisunan. Di kalitlan ang kaisunan. Nga nakita niya ang iyan na pulo ang mga igsoon nga niadto sa Egypto tungod kay wak na makaon ng kaisunan. Nakamukon na babikahan. Then Joseph remembered the dreams. Oh, dito mga kaisunan, na-recall na niya iyang ko, nga, uy, natinuon biliyay, nga anak ko mga kaisunan, mupaw na biliyay ako. Oh, dito mga kaisunan, tayo mo kabumalagin ko, ay kasing-kasing, tungod kay nakita niya ang sakit. Huwag pa gano'n ang nalinta ng pas ng kaisunan. Abi niya, nalinta, naging niya ang pas. Nakamuk ko na gid sa kaisunan, bagay ito magipangalan na Manasseh, okay. Nakamuk ko na gid ko, ano gid, baka na ito sa unsa nga sakit, wala na ito, wala na may pation. Kung sa diya kaisunan, nakita niya yung suon, nasa itubangan, baka daw ito suksok niya, kasi kasi yung sa nasuko, paano mga nakalang tao, kaisunan nga, nasukan, hindi nagbayo nga, kung makakita ka na siya, mga gid ka na suko, dago mo yung kasing-kasi, nakatay na mga kaisunan. Kung wala, patay na, praise the Lord. Maayo na kayo yung tao.
Gusto ano lagi kayo magsunan? Pero kung sa anak ng Joseph makiksunan, kung saan, naripon ang tanan, ibalik ang tanan na kasakit sa iyang kinabuhi makiksunan. The past came alive again. Ibalik makiksunan ang kasakit sa iyang kasigasi. Ingon din sila, asa man mugikan? Asa man mugikan? Kinsa man anak? Okay, wala din sila kailang sunan. Ingon din sila, in verse, mabasa ninyo ni Putito Dordin, isang sunan. Your servants and your brothers, as in your governor, mao ni ang mga sulubuon, dusig ka mga tao, sons of the man in the land of Canaan, mga anak ni sa kami gikan ni sa Kanaan, kunya ang amahan ang mga nagigilid dito. And in fact, the youngest is with our father. Ang pinakamahal na mo, sinuhati, wala pa dali, wala mo ginala, tama sa balay, o sa papa, unya, sa pagyo, dito na sila. And one is no more, unya ang isa, namatay na. Tingali ang ako magipasabot nila na namatay. Namatay sila sa katutuanan. Ako magipasabot nila na namatay. Uy, kung pwede mo pa ng Joseph ito ba kanang inyong namatay, isuon na ako. Yung katutuanan. Nagpupungpong na dito si Joseph, makiksunan sa iyang batay, nakasuko. Nga kalagot, kapag dumot, makiksunan sa iyang magisuon. Wato ang ilagot, makiksunan nga. Sila lang mariato, ilang igsoon nga pinangamunan. Nagpabilin luwas ng papa, namatay na kayo, ilang isa kay igsoon. Magaling na, sakit kung kayo kang Joseph ng igsoon. So, sa iyo niya. Tingnan niya kung muna sa igsoon, binuangan kung siguro na ang igsoon niya isa. Okay, maputoy kung dito po si papa. Kasi makita ko yung binuangan niya ang igsoon. So, sa iyo niya ng igsoon. Ako sige, naaman ka ko, igsoon mamahod, dalaan niyo dito na. Balik mo dito, dalaan na bukas, then dalaan niyo yung mamahod. Yan. In verse 22, 21 mga igsunan. They said to one another, we are guilty concerning our brother, for we saw the anguish of his soul when he pleaded for us. And we were not here. Therefore, this distress had come upon us. Naingon sila mag-isunan. Tungo daw sa katong nilako sa igsoon. Guilty daw kayo sila. Wala na kayo ng igsoon. Guilty kayo mo. Nasa lupanan mo. May nana, naging sa tigiwan ng igsoon ba? Nasa katuwanan yung ipatay ng igsoon. Sigiwan ka ng igsoon. Ila nagikuha. No, they did not know that Joseph understood that. O kung ato mga igsunan, di naman ganyan masaktan ang iyang debate. Higard na rin, ipalayo siya mga igsunan ng usa. Sinuga, hihila siya tayo mga igsunan. Ito asa tago kung hindi makaya ang pagbati mga igsunan, ang pagbubot, ang sa mga kaagis na mga itabo mga igsunan tungkol sa mga igsunan na nagbaligya niya kasakit di tayo sa higugan, mga higugan mga igsunan. Are you also experiencing that? Na-experience na nato mga igsunan? Ako'y usa ka istorya mga igsunan. Ito na naman. Sa unang mga igsunan, na ako nang gustuhan din kayo nabuhay sa BC. Kunya, guwapa din isang igsunan. Ito ang pili na ang tikot. Guwapa din mga igsunan. Kunya, motor, apel man isa ka na naman yung organization. Ito naman sa organization na muna na ihad. Guwapa din isang igsunan niya. Lasig yun. Lasig sa ministry ba? Bago mag-isunan, nagkagusto din sa inyong isunan. Kanya kay, naaman ko yung ang subject na church history, lagi yung pastor niya. Ang church history mag-isunan. Nag-guess ko ito, church history from sa una, o atuwa ka magkaroon. Then naaman sa mga curriculum mag-isunan, na mag-ipo na yung video. Kanya, amang nga atuwa is na tingong yung history sa atong church sa Silinan Methodist, na unsa nga buong mag-isunan. Then, at time, nagpagkuha naman ko ka naman, kaya kaya ang mga teachers, kaya na, paano ko ito tayo 4th year na,
Kaning teachers kay mga supportive lagi kay mga igsunan. Magkabalon sila nga moto ang nagsusunan lagi. Ilang gibuhat mga igsunan sa diya ang karakter na ako lagi mo nga James White. Kunya ito igsunan ingon nila sila na ay James White pa si kawan ang James White. Sumoto mga igsunan unsa hadlok nawala lang mga igsunan kay ang imo ang nagsusunan mo i-partner sa imo. Yang karakter bagi karakter di moto mga igsunan. Bago ba kasi mo di mati ang igsunan. Sumoto bago ni asa may mag-shooting kami mo dito ako lang. Kunya bago ni asa may mag-shooting igsunan. Kunya kami dito alos bago ato mag-igsunan. Kunya moderator na shooting igsunan na human ang salida. Then abot mga igsunan ang naik yang ditawag na theology party na mga retreat sa theology ng igsunan. Then ang wato daw ang igsunan na social magdala daw ng partner. Kunya hindi makadala ng isang dito api dito sa social. Kumato mo igsunan, meron na sila na sila din ang mga pagdating nila tao na okay partner. Dahil kapit hindi ko magalit ang igsunan. Mato nga ako sa i-invite ng igsunan, igsunan ako. Kami nagka-partner na ito ng igsunan. Kami nagka-partner ng gabi and then pagkahuman ng igsunan sa maong na party, pagkahuman sa maong na program ng igsunan, dito, ako anagin, wala dito wala ako igsunan. Ako anagin ng ibuko, tanan ang pagbati siya ng igsunan. Wala dito lang ng mga yan. Ako tanan ang pagbati, nagkagusto dito ng igsunan. Nangyari na mga sabay paatik ng igsunan. Nga ito sa iya. Iya. Ingon niya sa igsunan. Ay, sorry kuya. Naan mo kuya kuha. Diskarte. Naan mo kuya kuya. Very kita. Yato panuna ko kisunan. Kuya ko ako kalimutan. Nya kay ako ko para sa isis sa kisunan. Di ko na ko dayon ko. Ako ko isis ko ako ano gina ito sa isis sa kisunan. Nya kapag hindi ka na pag makauma ka interview sa mga meeting, ako ko na mag-thesis, ako ay dito gano'n ang isunan. Di po kami ako katulog. Tulog sa na-stress ko ito gumawa ng isunan. Kapag ikaw ako isunan, di paano sa inyo gusto ang buwain. Then, naami ka na tuga pagkauma ang isunan, ako tulog. Kaya ito ko dito ang mga isunan, kada ko dito tulog. Ato ko dito ang isunan. Kunya sa ibisi, namin mga kapoy dito ang isunan ng mga kapoy. Tinuod kita dito ang isunan. Sampai na pinagaw sa kanyang nadaran ng isunan. Nakita ako sa mga kahoy. Nakita ako sa kanang panahon. Ihanggaw na hindi ako makita. Tiba-tiba lang din ang isunan. Pero nagkabubuan ako ng isunan. Anda ng Joseph, ako pag isa kabubuan ng isunan. So, sadya na nakita ni Joseph ang isunan. Sibak, kitago sa isunan kung dihila sa payon. So, padayon ka pag-isunan. Genesis 43:23. Peace be with you, do not be afraid. Your God and the God of your father has given you treasures in the sun, and I have brought you money. O dito pag-isunan, pinadala nila sa Benjamin. Pinadala nila sa pag-isunan. Pinadala nila sa Benjamin. O dito nakita nila pag-isunan. Iyan isuon, no? O gigagos kayo tayo pag-isunan. Ang yung isuon, kasi Benjamin, pinaka sila, sa mga gagagapos namin sila, ilan din sila. Doon kayo pag-isunan na, close kayo na brother pag-isunan. Kunya, basta kung hinagkat ko sa isuon ng lagno, nakita ng pag-isunan, iyan, gagagos sa isuon ni Benjamin. Tingnan na rin, hindi ko gagapos namin sa atong kataas-aasang ng bansa. Egypt, gagagos na pag-isuon. So dito pag-isunan, i-win siya na, pagulit na mo. Kunya, nana inyong mga sako. Nana inyong mga sako yun. Ipagpapangan ako. But Joseph, nasa ilay, magkano mga kasunan.
In Genesis 44, we are now in the climax of the story ng Isunan. Kaya nakita na sila ng uli, mga Isunan. Sa kinatranan ni Joseph, nasundan niya ako. Gold cup. O, yan, pinakakap yun na pinakabubito nila na nabasok ng Isunan. Isunod sa sako ni Benjamin. Now, kaya, nalako na sila ng Isunan. Tingali na sila sa tumatunga sa ilang destino ng Isunan. Ipapas sa mga sundalo ni Joseph at mga Isunan ni Yang Kalisol. Kaya, ipapas ng Isunan. Game na nila. Kamu, huwag yung mga klayo. Kamu pa yung pamatagal ng bukas. Tingali ang bukas sa unang pinisbiya siguro ito ng Isunan. Nga ito kanindot ang bukas sa unang. Wako yung klayo. Nga, bilin ka mo bukas. Bilin ka mo ka na sakyanan. Unya, mo yung dibuhat. Inyong ikawat at atong baso ni Joseph. Kapag nagpupok itong bawa yung gamitin ko sa mga na siya. O katong baso, hindi siya makaimportan na ubat to. O tayo pinakabilin ng baso. Unya, inyong ikawat. Atong sunang libog ni sila. Ikawat ako, ang parang pinagdabot. Muna kapamalik ko dito sa Ehipto. Balik ko dito, balik. Pabalik sa tanang mga Isunan. Unya, isa-isa ka na bilang masako. Una ang Reuben, ang Simeon, isa na tukuban, kang Dan, kang Nektali. Pangkod, kanakitaan bilang baso ng Isunan, kang isa ganit na sako. Kapit, kapit. Ako'y tinuod ng hindi ay nasa pasako ni Benjamin ng Isunan. Pwede nagluka sa Isunan. Kaya ba sa kutsa kayo bumakon? Ngayon kang Benjamin, remember, namatay na siya isa, di ba? I-believe na namatay na si Joseph. And because of that, mag-isunan, Judah intercedes with Benjamin. Nanukay si Judah mag-isunan. Wala na, siya pinanganyo kang Joseph na Joseph down. Ayaw, ikaw ang nagpiyak ng isunan si Benjamin. Nawala na ako sa isunan. Hindi gusto mo mamatay at sa isunan ng isunan. Ito mo, dito lang mga ito kung mag-isunan. Kung sa kanang, kakita na nagkaluoy, kung kasakit ng isunan, na nagluhod ang inyong magbuwag sa iyang nakubatan ng isunan. Yung same thing sa kayo. O, hilang yung kayo ng isunan. Yung kayo ng isunan. Katubahan sa kanan. O, katibuok, ihinto ng isunan. Nakalubog sa hilak ni Joseph at panuna ng isunan. Hindi namin na makaya ang sitwasyon ng isunan. Wala kasi nakuha sa ibate, kanang hilak, nahilak din ng isunan. Tibuok, walang kayo, kanubog, ng isunan sa bawang hilak. Wala kami tapo ang panahon ng isunan. Wala kami matataw sa palikot, mga matalis ng isunan. Nagtatataw, uy, namusan na. Namusan, nagpupot, hindi din. Nawe, nakikitaw niya. Si Joseph, nagilak-ilak, namusan ulit. Hilak, Joseph, magpaasin ng isunan, magkuha ng isa ka kalungo. Sabot sa ibate, kahilak. Mga kaisunan ng panuna. O niya, sa iyo niya. Then Joseph said to his brother, this is 45 minutes. I am Joseph. Ako mao ang iyong isuon nga nagbulig na nga si Jose. Uy, baba ang akong man. Does my father still live? But his brothers could not answer him, for they were dismayed in his presence. Kaya, nalunggan nila mag-isunan nga ipailan ni Joseph na siya ang nandugay na nanawala na tao nga isuon. They were dismayed. Naulaw sila kasi sa nagpagalingon. No? Tungkol kayo. They believe na patay na gano'ng isunan. Ilang ibaliga ang isuon. And now he was in front of them. O nahimo na siya pinahayas o ilang binunhan mga kaisunan. So tungkol kayo na naulaw naman sila ng isunan na dismayed naman sila tayo sa ni Joseph. And Joseph said to his brothers, please come here. Doon mo na po. So they came here, and he said, I am your brother Joseph, whom you sold into Egypt. Ako ay yung sold ni Jose, na inyong ibalik diya sa Ehipto. Magkataw ko, pakita ko, kasunang, dili ito siya kanaang para sa salita ba, na-scripted ba? Nung dili ito, scripted mo kasunang. Dili ito scripted, mabayong nga, alinahan, pagsunod dito, pagsunod sa pagsunod din na, mulit niya sila naman, mula ako ito ang masako, nakitaan kang Benjamin, kunya, doon si Judas ako, nagulun, ayaw, pinbuhilan ko, ano, natas ka, kanang yan, nga kita po, magkasunan, mga desisyon ni Joseph, nakilat sa maayo mga magkasunan. Then, nagpailan sa mga isuon, na siya ang ilang
wala sa dugay na. Nga isuon nga wala ang isunan. So now, ingon na siya, it was not you who sent me here. Dili ka mo ay nagpadala ka nako, kundi ang Diyos. Nga naman. Tungod kay diluwas dili mo ko mamangluwas dili lang sa inyo, kundi sa buong Ehipto mga ingog mga kaisunan. That is theophany. Iya sa Ginoo ang isunan na Joseph. That is why bisan pa man sa mga pas, mga temple pas ni nabiyan ang isunan. Tungkol sa iya sa Ginoo, nahimo siya kanilang puson sa dayang. Alam, ang pangungana, nakahukol ba si Joseph? Nakahukol wala? Wala. Nakahukol ba eh? Hilang ka ni sa ngayon? No. Wala sa mga ng isunan. But what makes the difference? Kung sa may kahilang ng mga isunan. Ha? Sadya, kami sa tagpupon ng isunan ng kinabuhi. Kung sa iwag ni Joseph, he turned to his God. Ibalik sa isunan sa iyang Diyos. O pa kung nakakagawa ng isunan, ay mga butang, ay mga pusyong sa mga panginapo sa mga kinabuhi. Maglisod tagpupon ng isunan. But first thing that ako nang buhat ng isunan is to turn back to our God. Nagubalik ka sa ating Diyos ng isunan. And this is why then his thoughts turned to his father's God. O kapiyang kahuna, sadya ang kibaligya siya, sadya ang ulipon sa isunan. Ang iyang kahuna, ang Diyos din sa iyang mahal. O mapot ako, buhaton ka mainggo mo ang isunan. Ikagba, masa ka nito naman? Bumalik sa Ginoo. Pati pinakawan mo siya. Ikagba, believing that there is God. Tuhan na itong isunan na ay Diyos. In Genesis 42:3, Joseph believed that the God of his father would be his God. Joseph, ang isunan nito o siya na ang Diyos sa iyang mahal ay mapod na iyang Diyos. Kung ikatulong ang isunan, total surrender to the people of Israel. Una, mabalik ka sa ating Diyos. Ikadwa, total na ang Diyos. Tinuod din siya ng Diyos ng isunan. Ikatulo, total surrender sa atong kinabuhi, mga inigugmang mga isunan. Thus, what this experience has been the turning point in Joseph's life. Usa sa mga experience ni Joseph ng isunan, na kung nagbalik ang kanyang kinabuhi. It is terrible calamity, no? Directly kapag itabo, mga calamity ng isunan, had transformed him from a petty child. Doon sa pangitabo, ang isunan sa kinabuhi, mawala daw ng isunan, mao'y pahatag kaniya na naimo siya na courageous, naimo siya na truthful, o naimo siya na hikon sa iyong galingon, mga inigugmang mga isunan. Experiencing God's presence in the episodes of our past is very nice to experience mga kaisunan. No? Uban ang Diyos, bisan pa man sa terrible ng past, kapag nagyan ng kaisunan, is a very nice experience. Tungkol God, that will give us fewer burdens. Bukat ka na sa pagkasing-kasing ng kaisunan. Pero kung na ang Diyos, gaan ang isunan. Ikatwa, na ay grasya. More grace. Ikatalo, more sense of purpose. Makita ko ngayon si Paul. Last text ng isunan. Philippians 3:13-14. Ingon siya ng isunan. But one thing I do. Usa ka butang ang dibuhan. Forgetting those things which are behind. Ikalimtan ang nalang nga nanganangagin ng isunan and reaching forward to those things which are ahead. Pagkalimot sa mga butang na nangatin lang, mansud kayo ng mga kasinatian kinabuhi, ikalimtan ang nalang mag-isunan o nagapadayon ka sa unahan which are ahead. Mga inigugmang mga isunan. So ayaw ka na pray. Na magkapatong tao ka na tuyo pa rin sa itong kinabuhi. No? Taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, mga isunan, atong pabati, ang tiyo pa rin, ang presensya sa Ginoo. Saan nakita ng lakaw, nagulat ng isunan sa Ginoo, sa atong mga luwas sa ikalawang pabati ng Diyos. Baka maglangin ka na ito, o kanyang mabili ka na